tigugol dia bagi gumpok kaswabo. Sa di nala. Iko di nala na di nga. Hiyo pa kan kay gumpok pa. Kalapos gumpok sis. Dia ba manid di kakad irim pandem ni panuduk kit ay kabanggi gumpok. Ay puli dia magi di say kita tanong delo hingga ba dia magi di kino kita de lakan ay paige di andam diuhok pa hiya gumpok tigadur semua dari rekan naman santesen ya hay nga harus lagi tumod diri kawaya dip ay indah ho nakadiyo gadur ri ay baik mo ako pada magi sungkway kaswab kakagumpo kada asuli kapag itigadur bobos sa sumuli ka hanggang talo kam iya magi hindi gumpok ay iya rimpan di ba ay di na Berterima kasih kali nakatando isdi ka pa yung kukurang. Akurhoy? Ay, bersyukur ka din nakatando isdi ka pa yung kukurang di. Ina ba dihit? Ay, ihay ba din nga ay, yun magi, niga dihit, sabi ka di magi dilam. Dam yelon, budi nakalawat, dim yelon. Amanan terima kasih kay din nakatando isdi. Hindi na pwede nga, buhay na pwede mo nagtarima kasi ako di. Nako, tanong di isdi. Dat, an palanda ilan nakakbo kasari di kapir na ba? Tinggal na di. Ina di. Aharo ta. Nakakan ka na di bonong indo. Mahato ko dulu libang pun tiyo na dahil. Eh dapat ibang pot ay dilay dam hilon ko buang ko yung ulo po hilon. Puro ada landat. Tira no bangsa bonong orutunan mo. Ay Pero na di ngaranda bonong ko atutunan no kadi. tok kung mga tutunan ngay ko. Di bonong ka asadap no na. Dati ibongkok kita ko wow kapit teman detakam. Paliwong patay sa dilo. No. Tinaway gum atutunan ngay ko. Ikan. Dari atutunan. Tinakan di gulo-gulo. Na atutunan Tulanot, nakakan ko tulanot apa? tulanot nakakan ka dit tulanot. Umhar ba dita nol-nol po. Ay. Pwede nol-nol. Hingga di osononggot akanon ngay na po ko ikarapilyon na akanon. Ay, yung gidi kayo di man osanongin di pa mangkan ngaan pandabangkan naman. Ali osonog. Ano? Bagal tinuman ka. Ay tinum tamadin da di. Maginom po hong. Ina pa dit maginom mo. Na di sino. Magalit. Ano sino? Ilo di aakan nga di siya Ano ba di akan naman? Aratot na kita. Bagal benda di. Ay ndo. Sasamuan din nga apon do. Anda siya kanila. Idibit mo. Irina di sa takagibay no. Iyon na di. Pasanan. Ang nudit pasunudan no kumadahayay apat na tanganak no. Di nasihat no. Kumano ito ng suway ra. Iyon na gidadit. Ay. Kumano ito. Iyon na po di hit. Nudit pasunudan no dahay. Ay. Pasunodon ko nga. Ay.
irin pa dadi tangaratam pintalib-taliban takanada. Bibagalit ay iba ti dilaid nga itanganak ko ako pahay nga Pangarat. ay to maginom-ginom po pandrahom bagalit dit magigugugol-gugoli. Nakumbang ko, ay bakit naman ito mo? Iri na pa baynon po dadi di nga iti nga iti datang anak nga ada ulad manamatamad ilot ayo katanganak bo Ada ako na panamatamaan di. ibagalit haran pakpit tanganak kit kapihom ay sunod-sundan ni gida nga na pumumbang pukuron po oh wait ibagalit Dabibe, bitang mo gayon. Ang agayo nga. Panagayo. Ay, Panagayo. sunudan na po hom. Mumbayo, daan na kini. Mumboyo. Mumboyo. Kaya po mumboyo, pukuron po, bagalat. Imaraborabuat tayo ko, nunut tongan daw hom. Ngoy ko kama, ay, dam. Napadi mumboyo iri na di. Saan makasan? Iri na di. Guys, si Tapa, tingo kau tu. Jangan melempon. Magalo ti dati. Noon day, bagalit. May puyo ko sunday. Bagal mo ti dati, ti tanganak to, kusay. Na, tanganak ko tango kusay. Iti tanganak ko to, kusay nga, bagalot. Iti tangon, mga daw, limitin ng pagkisihan ng sige